So ayan mga ka-slim, dumating na kami dito sa SEAWALL, no. Maagang maaga talaga. Gumising kami ng 4. Tapos umalis kami ng 5:30 sa bahay. Mga 5 yata yun umalis ko. Yan. So sinamahan ko yung sis ko yan. Kukuhanan niya ng video. Kukuhanan niya yung video. Kuha niya yung video dali sa SEAWALL. Yan. Hello. So ipakita na ko sa inyo ang view sa SEAWALL, no, pagka nang sayo. Kay katong pag video na ko tong dati kay hapon naman to padulong na gabi. So let's see. Nindot kay diri mga ka-slim, liguan siya sa no, kay wala pa kay ning gawas ang init. So yan. Nindot na inang maligo. Pero gamay ra. So mga tao diri pag buntag, diri sila nag-jogging, naga-walking, ang uban nagakuha og video. Then yes, nice kay diri nga place sa PANABO Park. Hindi din siya PANABO Park. PANABO SEAWALL yan. Banding-banding sa family, baktas-baktas ra diya. Yan, nice kay. Wala din siya katao-tao pag sayo. Pero pag hapon, diri mga ka-slim, daghan jud diri nagalag-lag by family. Puno gini siya diri adakita. Yan, mga table, tao, daghan kaya na. Tapos napoy nagaluto-luto diri og kanang mga barbecue. So kung wala mo nagbalon, pwede ra mo mamalit diri. Yan, nice kayo ang PANABO Park. So yan, ganun sa family. Cute baby. Yan, banding-banding with family. So nice kaayo ang PANABO SEAWALL. PANABO SEAWALL. So visit na mo diri guys sa PANABO SEAWALL. Nice diri siya, tambay-tambayan with family. Yan. Nindot kayo. Akala namin hindi namin maabutan, no? Sabi namong di namin maabutan na sunrise. Oh, nice tayo. Yan mga ka-slim, nawala na ang sun. Umalis na si sun. Natabunan na ng clouds. Taon guys, manguli namin kay mamalingki pamiguling, mangumpra pamiguling kay no duty karon, no income karon. So doble ang time. So mangumpra miguling para ibaligya sa balay. Ayan guys, so ayan mga ka-slim, so uwi na kami, no. Uwi na kami. Maraming motor. Mga ka-slim, mapit pa mi ang Erlin store kay para mga prami og chicheria. Then palit ko ka ng uling. Agi sa palengke palit og uling. So uwi na. Yan, SEAWALL.
PANABO. Mo ni siya ang